Madam Tala ang inyong mananay. Oh, bago ko umpisahan ang aking video today, gusto ko sana isubscribe nyo muna yung aking channel and click na rin yung bell button para lagi kayong notify sa aking mga susunod pang mga video. So, ito po ay tungkol sa lalaki yung aking video for today. So, bakit lalaki? Ito yung bilang experience ko and tsaka yung sa mga nakarelasyon ko na wow, dami, diba? Dami. So, ito lang yung mga limang dahilan para mapatunayan mo na mahal ka ng isang lalaki. So, umpisahan ko ba? Kasi ako, dami, dami, no? Diba? Dami na ginalaki. Ganda ni Madam Tela. Haba ng hair. Diba? So, una, sige, umpisahan na natin. Ano yung mga dahilan? Or, ano yung limang dahilan kung paano maging alimang este mali talaga. So hanapin ko muna yung tamang words. So ito na, last ko na yon. So ito na talaga yung totoong words at nang umpisahan na natin, guys. Ito yung 5 signs na seryoso sa'yo yung isang lalaki. So, based on my experience, marami kasing hindi na naging seryoso sa akin. So, yun yung reality na hindi nila ako mahal. Kasi, syempre, number one, hindi sila seryoso, diba? So, yung 5 signs na masasabi ko is number one, nagsasabi ng mga sekreto sa'yo. So, yung isang lalaki, bihira yan kung may sekreto siya, hindi niya sasabihin sa'yo, diba? Kahit na anong hagulgul mo ng iyak, hindi nila sasabihin. Pero yung taong mahal ka, isinasabi sa'yo yung sekreto, iyan talaga, is talagang mahal ka. Kasi willing silang ipagkatiwala sa'yo yung mga sekreto mo, di po ba? So, number two, is spend time to you yan. Yung naglalaan ng oras sa'yo. Ano mang gagawin niya, sobrang busy niya sa buhay, is talagang, dahil mahal ka niya, is ilalaan niya yung oras niya sa'yo, di po ba? Okay. Number three, he find ways. Ito, naghahanap siya ng mga paraan, ng mga, para mapasaya ka. Like, bigyan ka ng something, flowers, bulaklak. Kasi yung ibang naging boyfriend ko, wow, dami, no? Yung ibang naging boyfriend ko, ni bulaklak, wala man lang. Ni chocolates, wala talaga. So, pero yung talagang mahal ka, yan. Lahat gustong ibigay sa'yo na ikaliligaya mo. Gagawa siya ng paraan na mabigay sa'yo yung mga nanaisin mo. Na alam niyang ikasasaya mo. Di ba ba? Okay. Number 5. He wants to work every issues to you. Yan. Yung mga issue or mga problema mo, gusto niyang mag-work na matulungan ka niya. Yun po yung isa pang sign na mahal ka niya. Yung tutulungan ka even na sa problema mo, kahit na na-share mo na lahat ng mga problema mo sa kanya or mga nakaraan mo, is tatanggapin niya. Willing niyang tanggapin dahil mahal ka niya. Lalo na nga kung may anak ka sa iba, ipamahalin niya rin yung anak mo. Yan, sobrang talagang mahal ka niya dahil tinuring niya na anak niya yung anak mo sa iba, diba? Ganyan ang pagmamahal. Walang pinipili, wala, lahat ng mahal mo, mamahalin niya rin. Yan po, yan lang po. So, number 5 na tayo. He changed his behavior. Ayan, yung mga pangit niyang ugali is babaguhin niya dahil mahal ka niya talaga. Yung kahit na pagiging sugarol niya, tatanggalin niya yan. Pag sinabi mo, susundin ka niya. Pagiging masungit niya, aalisin niya yan, babaguhin niya, magiging mabait siya at mahinahon na dahil mahal ka niya. So, yung mga sinabi ko na to, kung ganyan yung lalaki sa inyo na nagmamahal, huwag nyo nang pakawalan, guys.
Yan ang totoong lalaki na marunong magmahal. Hindi sila hahanap ng iba dahil ikaw lang ang mamahalin nila habang buhay, di ba guys? So, ako, sa sobrang dami na, di ba? Yan, natagpuan ko na yung talagang lalaking magmamahal sa akin. Walang iba kundi yung asawa ko ngayon. Si Michael Joseph Lewis, di ba? May asawa dati. Siyempre, asawa nga ngayon eh. So, ayan, very sad man yung nangyari sa akin. Sinubok man ako ng panahon, sinubot man ako ng Diyos ng pagsubok. Pero nagpapasalamat pa rin ako at kinaya ko at kakayanin ko pa sa mga susunod kong problema, napakatibay ko na, di ba? So, natutuwa ako sa lahat ng binigay sa akin ng Diyos ng pagsubok. Pinagpapasalamat ko to dahil alam niyo kung bakit. Dahil dito ako naging matatag. Dito ako naging nahanap ko yung kapayapaan, katahimikan sa aking puso. So, ako, labis-labis ako nagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng pagsubok na binigay niya sa akin. Mahirap man at nakakapanlambot, nakakapanghina, halos madurog na yung puso ko. Nagkabiyak-biyak na, nagkawasak-wasak na, pero nagpapasalamat pa rin ako sa Kanya, kay Lord, dahil siya rin ang nagbuo nito. Nilapit niya ako sa Kanya, binalik niya ako sa Kanya. Nagpapasalamat talaga ako ng labis-labis sa lahat ng pagsubok na pinagdaanan ko sa buhay. So kayo, lahat ng pagsubok, binibigay yan ni Lord. Hindi niya yan ibibigay kung hindi natin kaya. Kaya magtiwala tayo sa Kanya at huwag tayong mawawalan ng tiwala kay Lord. Kasi lahat ng bagay na nangyayari dito sa mundo, isipin nyo na lang, walang binibigay na pagsubok ang Panginoon na hindi natin makakaya, di po ba guys? So, kung mapapayo ko lang sa inyo, huwag kayong mawalan ng tiwala sa ating Panginoong may kapal. Dahil siya ang nagbigay, siya rin ang magbibigay ng paraan para mahilom lahat ng sugat na naranasan natin. Sa ating pagkahadapa, babangon tayo sa tulong at awa ng Panginoon. Yan lang po guys ang aking video po ngayon. Sana po guys, pa-subscribe uli ng aking channel and pa-click na click ng bell button para lagi po tayong notify sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat. Nawa ay may naibigay ako sa inyong aral at meron po kayong mga natutunan. Paalam guys, magandang umaga muli. Bye!